Morning guys, here at LTO Lawaan. About me exactly 6:30. Saka 30 ra ka bukong tutinan sa LTO. Dapat siya mo sayo kay ibang tao, probinsya na sayo din na sa mga kasing ko open. Yung nag-last nito pero usually 30 lang ang dawat ka. Nag-process driver's license. So later on we'll come back. So, bye. First saka itong magkuha SP. Ano yung available na medical dito sa LTO Lawaan, kaya Garnet Drug Test Laboratory and Medical Clinic tupad sa St. Peter Lifeline Inc. Ang ato nangitag toilet nara diri kilid sa LTO padong left side. Hello again. Things for LTO Lawaan. Dapat musayo mo. Within 6 na ano mo. Tapos yung requirements na mas na ako photocopy. Mo gina. Hindi mo ang i-claimtan mo. NSO medical dari sa LTO Lawaan isa ra ka po. Malangay mo kung first time nyo magkuha mo SP or lisensya, mas magpa-medical mo karon pwede ra mo balik ugma. Then sa iyo rin mas buntag niya sa kato magpa-renew motor, registro sa motor. Pwede ra mo nara na emission dari sa Tiloan sa may parking lot sa motor. Kita may tumoy. Yan sa mag-process ng speed, same ragyapon. Medical NSO. Ya. Walay labot drug test sa magkuha license, non-pro for 1 month, professional for 6 months. Dapat medical na with drug test. Hi guys, there is LTO Lawaan. Walay hassle, walay kisa, walay mga picture, walay mga shit. Init lang convenient rin. Init 5-star ko silang CR. Kaya humot kayo. Amot lang sa babae, di mong pwede kasulod. Sa humot kayo lang CR sa laki. Kaya ako padong ko sa parking lot karon. Nasa available parking lot na pwede ka makapark sa mga motor, sakyanan. Yoxi.